Hey guys! Nandito kami sa Elysees. Yes, Avenue Elysees. So, I love the Christmas lights. Tingnan nyo, ang ganda, grabe. So, around 7 PM na guys, nag-decide kami na hubs ko na lumabas. Tamad kami magluto ngayon. At saka buong, hapon na kami, tanghali na kami nagising kasi, well, ako lang, tanghali na ako nagising, siya. Maaga naman, pero nakahiga lang din. Nakisabay sa akin. So, yun, nag-decide kami lumabas para naman magpapagod din. Para mamaya is parang maga-aga kami makatulog. So, yun. Tingin-tingin din tayo kung anong meron. Tingnan natin yung mga decorations and all. Let's go, guys! Nakita mo? So guys, hinahanap ko yung for you. But sabi nila hindi na sila available dito sa shop. So sa internet na lang. Yung for you, yung siya, yung panglinis ng muka na bilog. Well, hindi siya bilog, yung oblong. Gusto ko pumili ng makeup, pero hindi. Pinipigilan ko yung sarili ko, guys. Grabe kasi, diba?
Hey guys! So, kumain lang kami dito. Madalian lang, fast food. Andito kami sa Burger King. Matagal-tagal na din kami din nakakain dito. So, yun. Look at the Arc de Triomphe. Ito yung Arc de Triomphe dito sa Paris. So, isa siyang sikat din na monument or tourist spot dito sa Paris. Look at that. Look at that. Look at. Look, you know, you look at there. Look at Huh?